Hello po mga kamarlika, mga maharlikanyans dyan. Papakita ko lang po sa inyo yung system ng One Maharlika. Yung po nakikita nyo sa screen ngayon, yung po yung dashboard ng One Maharlika. Andyan po yung overall income, available balance, direct referrals, direct referral income. Meron pa pong iba dyan. Yan lang po yung na-screenshot ko. Ang mga kamarlika, mga maharlikanyans, kung mapapansin nyo, merong letter M sa bandang kanan, 1M yan, 1 maharlika yan, ang ibig sabihin yan. I-click lang po niyo dyan, may lalabas dyan. Ang lalabas po dyan mga kawan maharlika, mga maharlikanyans, yun po makikita nyo yung dashboard. Tapos may product hub siya, yung storefront and purchase, may e-wallet, may associate, may network, tas may upgrade. Ngayon, pag i-click nyo po yung yung storefront, mga kamarlika, mga maharlikanyans, yung lalabas po, ito na po yung lalabas. Andyan po yung sunscreen, ang SRP niya is 220 pesos po. Tapos yung lotion naman po is 350 pesos yung SRP niya. Tapos yung perfume, ang SRP niya is 380 pesos po. May sabon din po, ang SRP niya is 100 pesos po. Mga kamarlika, mga maharlikanyan, sa ibaba po ng product hub, meron pong e-wallet. Sa e-wallet po, andyan po yung earnings, payout, at activation pin. Pag i-click nyo po yung earnings, andyan po yung binary income at saka direct referral income. Sa ibaba naman po ng earnings, andun po yung payouts. Pag i-click nyo po yung payouts, ito po yung lalabas. Ang kagandahan po nito, may option po yun. May option po. May BDO Bank, may BPI Bank, may GCash, may mRuler, may Palawan Express, kaya napakaganda po. Sa ibaba naman po ng e-wallet, andyan po yung associates. Sa associate po, pag i-click nyo po, meron pong direct referrals and other downlines. Ngayon po, pag i-click nyo po yung direct referrals and other downlines, makikita nyo po yun doon yung organization nyo po. Sa ibaba naman po yung associate, andun po yung networks, andyan po yung referral unilevel, resell unilevel, and binary tree. Organization nyo din po yan. At ang pinakahuli po, andyan po yung upgrade. Pwede po tayo mag-upgrade po. Meron pong nakalagay sa system na proseso na pag-upgrade. Ito lang po yung gagawin nyo. Nakalagay po, pag i-click nyo po yung upgrade, welcome to the One Maharlika upgrade page. To upgrade your account, just follow the simple 2 steps process below. Step 1, confirm product. Click the red circle beside the product name below to confirm that you have understood what the product is all about. Agree to the price and are interested to become regular user and promoter of One Maharlika products and services. Tapos po, yan na po, product confirm. Welcome to the One Maharlika upgrade page. Done na po ang step 1, tapos proceed po sa step 2. Yung step 2 po is yun doon po yun na magbabayad na. Ang nakalagay po dito sa system na magbabayad is through po GCash. Ayan po. Maraming salamat po kay CEO Don La Fortesa sa napakagandang system ng One Maharlika. Okay mga kamarlika, maharlikanyans, sana po ay meron kayong natutunan sa system ng One Maharlika. Pwede nyo rin po itong i-share ang video na to para sa mga hindi pa alam ang system ng One Maharlika. Maraming salamat po at power morning po sa lahat, mga kamarlika, maharlikanyans, and yun lang po sa ngayon, and salamat po sa panonood. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. God bless you everyone, more power. Bye bye mga kamarlika, maharlikanyans.